Tayo ngayon sa Kudo. Spicy. Tatlo. Spicy sa'yo? Oo. Spicy lahat. Regular ko or large? Oh, amazing. Kain tayo, guys. Ano kinakain mo? Nandito tayo ngayon sa Riyadh Gallery. Kakain tayo ng Kudo. Kawawa naman. Yung isa dyan, pinapay tsaka peanut butter lang. Tara, kain tayo, guys. Peanut Relax. butter lang pa naman sa kanya. Gutom din. Ano kaya? Buti kasi makakain ng mamoy eh. Lalo na pag sinigang na mamoy. Mungga. Masarap pa rin talaga ang sinigang na mamoy. Ito oh. Punta lang dito, magkakapakpak na tayo. Kaka-itlog, chicken, itlog. Ito mga to, pre. 25 sar ba to? Turo. Thank you.